guys, good morning. Oh my God, as usual, pawisin. Good morning, welcome again to our channel. Today, ngayon ay guys, meron bagyo na Hener. Ngayon nangatumba yung aming halaman. Ngayon punta tayo sa garden, but before that, kahit na pinagpawisan ako, kailangan kong maglagay ng, sorry guys, di pa ako nakapag-ayos. At ay, naku, ang pawis ko, tumatagaktak. Ngayon, ay punta tayo doon. Kahit na maulan, kailangan maglagay pa rin tayo ng ating sunscreen. Don't forget to put sunscreen, lalo na dito sa amin, na tabing dagat. Kailangan na maglagay kasi ang init, sobra. Galing akong nag-workout. Tingnan nyo naman ang pawis ko. Bahala na. At guys, punta ako dun sa garden, tingnan natin, bisitahin natin kasi nakita ko dun sa taas, ala, oh my God, pati anit nag sunscreen. Guys, yung nakita ko nagsitumbahan yung mga yung mga pots, galing dun kasi sinilip ko sa taas, nagsitumbahan na, kaya puntahan natin, naubos na sunscreen ko. Okay, let's go. Let's go guys. Bahala nang magkaputi-puti dyan. Hello everyone! Ang sarap ng pakiramdam na na yung galing kang nag-workout. Teka lang, magsombrero ako at may ulan konti. Kahit man lang yung tuktok ko ay hindi maulanan. Ayan. Let's go! Pero maganda ang temperature. Kaya lang, syempre nag-exercise ako. Mainit. Mainit ang pakiramdam. Mainit. Kaya pinagpawisan. Pero let's go. Punta tayo doon. Ito guys, tingnan nyo. May papaya dito. Ang tawag nila sa papayang ito ay daw, bakla daw yung ganyan. Pero ang dami kong sili Yan ang nakikita nyo. Hindi ko tinanim yan. Tinanim ng mga babait na na birds. Ang daming bunga. Yay! Pagka ganyan nakikita ko, parang may tangigi or bulinaw dyan sa harapan ko. Or tulingan. Or yung tulingan. Yung mga pangkilaw. Ang gaganda ng mga ito, Alam nyo, in fairness, kahit may bagyo, ang napaboran naman ay yung tingnan nyo naman yan, ang daming bunga, Ang napaboran ay itong mga tanim kasi yun nga, dahil sa ulan, ay nabasa. Kaya, silipin natin. Oh my God. Okay naman sa parting ula. Oh my God, tingnan mo naman, ang daming bunga, Ang sili. Ay, naku, ang daming bunga. Pulang-pula. Dami. Grabe. At guys, daming tanim dito sa garden at nagsisigla-siglahan na sila. Masisigla at itong natin, tingnan mo naman, ang lalaki ng dahon, Giant, giant guys. Aray ko. Uy, what happened here? Okay naman sila. Okay naman dito. Ay, tingnan nyo to, laki na. Laki na ng natin. Ay, nako, ang ganda. Ganda, no? Naku, mag 3 months nang hindi ako pumunta dito, guys. Kamaingay. Ingay-ingay mo. Naku, ayun na nga. Sabi ko na nga ba? Ay, walang laman. Buti na lang, kala ko nahulog. Huwag kamaingay. Kumbaga yun, Ala. Oh my God, natumba. Natumba na. My God, Tycons. Yan, itinayo ko na. Ingay naman ng mga ito. Oh my God, it's been 3 months na hindi ako Nako, itayo natin si Beauty. Si Florida Beauty na tumba. Oh my God. Si Arrowhead, ang laki na.
Oh my God, tong bagyong Henner talaga napakasalbahe. Tingnan nyo naman yung Florida Beauty. Ang ganda, di ba? Oh my God, guys. Nakakaawa mga tanim na ganyan na natutumba sa hangin. Si Babsi. Si Babsi, safe na safe, oh. Ayan, si variegated na Babsi. Si Bilite, ala. Oh my God, dito tayo. Ay, buti na lang ito at okay lang. Okay lang naman siya. Yan, oh. Ala, anong nangyari dito? Yung light niya. Oy! Oh my God, guys. Silipin natin mga ilalim. Marami pang tanim kasi sa ilalim. Oh. Tingnan nyo naman si Humalumena, oh. Dumami na si Humalumena. Nabaliktad naman to. Ay, yung taas pala nakikita. Ayan na, guys. Cardboard, oh. Silipin yung cardboard. Anong nangyari kay cardboard? Paraiso Verde? What happened to you? Okay naman si Paraiso Verde. Naku, kailangan ng panahon dito para maayos na naman uli. Kasi, ang tagal 3 months na hindi ako nakadalaw dito. Tingnan nyo naman yan, oh, si Stingray. Tingnan nyo naman, anong nangyari dito? Dalawin natin ngayon yung na-propagate natin, guys. I-update natin. Diyos ko. May tao doon? Ano yan? Ayan ba yung na-propagate? Ha? Tay. Ha? Ay, buhay na buhay yung na-propagate natin na si Popeye. You see that? Ang ganda, di ba? Si Kurong, nandun si Kurong, oh, sa dulo. Si Redwix, ito na yung na-propagate natin. Redwix, ang laki na kaagad. Baby pa yan, pero ang laki na. Wow. Grabe, ang saya. Okay lang naman pala sila. Ay, salamat Lord. Akala ko na ano na ng hangin. Ay, wala naman pala. Okay. Ay, naku, may natumba dito. Ano yung natumba? Ay, Papa, natumba. Oh my God. Doon sa loob. Ay, natumba. Natumba yung cardboard. Natumba yung cardboard dito. Buti hindi nabali. Si Black Sparrow ba yan? Hindi. Isa, ayun yung ano, yung scorpion, ewan ko. Ano ba yung klase yan? Hindi ko makitang maigi. May bagong leaf na naman si Thai Constellation. So, ang ganda ng cardboard. Ang ganda ng tayo. Wow! Mas grabe si Black Sparrow, guarda. Oh my God, laki ni Black Sparrow. Wow! So giant. Grabe siya. Ang laki ni Black Sparrow, sobra. Kahit si Redwix, di ko nasahang lalaki ng ganyan. Oh, tingnan mo, ang laki. Hello, my God. Ayan. Tingnan nyo. Ala, nag-variegate na si Black Sparrow variegated na.
Oh my God. Bakit naging variegated siya? Oh my God. Buhay naman sila, kaya lang ito, syempre, ito yung na-propagate, eh, hindi siya perfect, may mga brown na ganyan. Ang leaves niya, dapat kupitan yan mamaya. Oh my God! Si Bility! Si Bility at saka si ano! Ala, natumba! Ay, natumba, oh! Oh, natumba! Natumba! Natumba, oh, natumba, oh, natumba. Ah? Natumba. Natumba si Bility. Natumba. Ala, baka mamatay yan, ha? Sino? Si Bility. Tumba si Bility. Oh my God. Ala, natumba. Ang giant na niya. Sumabit siya kay ano, kay Ghost. Sumabit siya, oh. Kumapit. Oh, kumapit yung ano. Wala, paano napunta rito yung... Ala, pumunta yung roots niya dyan. Grabe siya, kumapit siya. Kumapit siya dyan sa ano. Teka lang. Ala. Oh. Ala, ang daming ano, yung... Ito, gamot to eh. Gamot daw ito. Ilan ito? Gamot daw, pero ito, hindi oh. pa sigurado. Gamot daw sa ano, kahit anong sakit. Hindi ko alam ang tawag dyan. Ano si ano? Ala. Kahit si ano nangyari kay ano, oh? Ala. Ala, nagsihulugan na pala. Ala, nahulog. Oh my God, nahulog. Ang lalaki na nahulog. My God, na-damage na. Yun pang pinakamalalaki. Ayun pa, oh. Ito si ano, oh. Ano nangyari dito, oh? Ala. Dapat talian natin. Ang pangalan nito, anong si ano? Fishery Eye? Fishery Eye ito na, di ba? Oh, fishery eye. Fishery Eye. Ay. Ano pangalan nito? Nakalimutan ko na pangalan nito, eh. Ah. Oh. Ako'y nabigla, nakita kong nagsitumbahan. Ayun, okay na. Ito pa. Ito, oh. Si Fishery Eye. Ito. Oh. Very healthy. Oh. Masandal na sa ano si ano, oh. Dito pa. Teka lang. Anong nangyari dito? Sus, lumalabas na yung ugat niya. Sumaligo sa dagat. Gustong maligo sa dagat. Gustong mag-swimming. Gustong mag-swimming. Gusto maligo sa dagat? Ha? Ikaw? Ay si ano, si... Diba, nakalimut ko sa pangalan nito? Si Billy Ocean. Si... Ay, my Ang God. mahal nito nung una, grabe. So, isang dahon lang Isang yan. dahon, 7,000. Mahal ka. Ito binili namin, 2 dahon, 7,000. Yung iba, 7,000 isa lang. Grabe noon. Ayan, ang laki-laki na. Kailangan na i-propagate ito, eh. Oo nga. Ayan. Variegated, kasi ano. Tingnan nyo si Orlando, oh. Ang laki. Oh, giant na Orlando. Oh my God. Sensation. Anong nangyari na dito? Anong nangyari na? Grabe. Oh my God. Nakakaawa si Bility. Si Black Cardinal, no? Buhay na, ha? Ganyan si Black Cardinal. Ludovia, ang dami Ludovia. Ay, dapat kasi kaya hindi kami pumupunta. Busy kami, guys. Tapos, isa pa, pag pumunta ka ng araw dito, ang init sobra. 'Yon. Kaya gano'n na nangyari. Nahihiyaan sila. Pero mas okay naman. Yung lalo naman silang sumaya, yung nakita mong healthy, lumaki, ang ganda ng mga tayo, kaya lang yung mga nakatumba, yun lang.
Ito na yung na-propagate natin. Ang ganda ni Black Cardinal. Wow. Pati itong mga Ludovia, yung na-propagate natin, itong mga Red Congo, ayan, buhay na buhay silang lahat. Ayan oh. Diyan, nako. Ang dumadami. O kahit si Green Ball, buhay naman lahat. Buhay lahat sila, pati ito oh, si Turtle. Ito lalo siya, Buhay. nabuhay oh, si propagate natin oh. Buhay na buhay silang lahat. Pangalan ko si Orlando. Lahat sila buhay. Alive na alive. Ito namang saikad natin, tingnan mo oh, healthy. Yan sa taas. Oh, Uy, ganda. natumba lahat yung mga nagpuno sila ano. Hala! Si Green ano, natumba sa kasi. Oh my God. Ludovia. Uy, natumba pala itong si ano. Ay, natumba si Zamia! Tumba. Si Zamia, natumba! Naku, nabali na! Tumba si Samia, malakas ang hangin na doon. Hala! Naku. Naku, nangatumba nga. Kawawa naman. Nakakaawa si Bilite. Diyos ko. Wala, nagbaluktot na si Bilite. Ang ganda-ganda ng tayo niya noon eh. Di bale, babalik yan kasi ano, tatalian yan. I-shape natin yan. Shape natin. Naku, nangatumba. Ay, sus, po si Ludovia. Si Green ano, tumba. Ay, natumba din. Grabe si ano. Buti di nabasag. Si ano. Naku, buti na lang, di nabali. Ito, buti di nabasag. Wala, buti na lang, di nabasag. Yung babasagin niya na banga. Oh my God. What happened to you, Samia? Nakakaawa naman. Nagbaluktot siya. Tumagilid yung lupa niya oh. Naku, paano yan? Ilipat yan. Yan, okay na. Lagay na lang kaya dyan, banda. Hindi patag eh. Yan nga. Naku, malakas na ang hangin. Paano yan? Dito sa tabi mo ilagay. Para di matumba. Saan ilagay yan? Oh. Hindi naman kasya dito. Magkabanggaan sila ni Zamia na isa. Ano ba yan? Mabigat yan. Yan na lang muna. Diyan na lang muna. Diyan na lang. Pigil siya dyan. Ibang klaseng Samia to oh. Ibang ano. Iba. Iba ang dahon. Iba ang Zamia silang dalawa. Itong dalawang to, Zamia. Pero itong isa ay iba rin ang dahon. Oh. Dumami na ang Ludovia. Yun. Yan ang nakita nyo. Naku, talaga naman. Yun guys, ang daming natumba, nakita nyo. Sino? Ito. Ay, sus! Nangatumba guys, nakakaawa. Walang kalaban-laban na tanim. Ang salbahe naman ng bagyong hiner na ito. Pero at least buhay naman sila, hindi naman nangabali. Yun lang.
na pitpit ang dahon, nagbaluktot ng forma katulad ni Bility. Tapos ito, ang ganda oh. Ganda pa rin niya. Yan. Yan. Picture taking tayo dito. Ay. Ganyan. Ganon. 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 Nagagalit na yung aso. Oh my God. See that? Ang golden natin. Oh, ang hirap niyang lumaki. Mabagal, sobra. Ito naman, ganun din. Ang hirap lumaki, ang bagal. Pero ang ganda. At ito naman, yan. Yan oh. Ano nang tawag dyan? Yung bird's nest. Yan yun. Nag-propagate na siya automatically. Instant propagation. Nag-instant propagation. Pwede na i-separate oh. Oo nga, pwede. Pwede pa, dalawa ito oh. Ay, oo nga. Oh, isa. Dalawa sana yan oh. Kaya, wow! Kaya mo palakihin muna. Mabibihira itong tanim mo. Very rare yan ito. Very rare. Oh. Silver blush. Siya, nangyayari na dito. Nangyayari ito mga ito. Nakita nyo si ano, ang laki na oh. Meron pa siyang anak eh, nasaan na? Doon. Marami na yung anak yan? Anak niya, di ba kita? Ito, nabuhay na oh. Nabuhay oh. Ayan, namuhay na. Stingray. Mamaya ayusin natin to. Sus, ang bagyo. Ang daming trabahuhin. Bagyo talaga, grabe. Grabe. Ito na ng mga sagbot. Daming sagbot oh. Tubuan ng papaya at mga ano, ang galing papaya ay. Malaki yan eh. Oh. Oh, yan pa tumubo yung papaya at ano. Bakit tumubo dyan yung papaya? Oh. Super good. Ito si Redwix, ang laki na. Ay oo, lusog siya oh. Si Redwix, ang laki-laki, sobra. Wala oh. Anong nangyari dito? Ando si yung mother oh, si Regvic. Ano? Kita mo to, gumanda oh. Ito oh, gumanda siya. Ito naman si Humalumena na yung ano, yung dwarf. Dumami na. Grabing mahal ang bili ko niya noon. Sobra namang mahal yan. Bili ako ng ganyan, 15,000 na. Sobra o nga. Namatay naman. Namatay dahil sa ano? 16,000 eh. Ganun lang. Binili mo na lang sana ng ano, gold. Oo. Kung gold nandyan pa sana. Oh, di ba? Yan talagang buhay. Yun talagang buhay. Kaya lang mahilig talaga sa tanim. Hindi mo naman maibigay yung saya mo na kapantay ng saya nitong mga tanim. Pag nakikita mong ganyan na masigla, ay talaga namang matutuwa ka. Sisigla ang iyong buhay. Magandang therapy ito. Oh. Nakita nyo ha? Yan guys, ganyan talaga. Ganyan talagang may garden. Tay constellation natin ng mga, nasaan na yung mga iba? Nandun sa taas kasi iniakyat ko. Dami pang cardboard dito oh. Dito oh, cardboard lahat yan. Uy,
Yung papay natin, nabuhay no? Oh, yan oh, dalawa oh. Nabuhay. Kaya lang, hindi pa dahil ano naman oh. Nabuhay Isa siya. doon, kita mo na yung isa, tatlo sila na. Yan. Dumami na. Yung isa na nakita ko doon. Tapos meron na Healthy, tumubo dyan healthy. oh. Sa gitna. Ayun, meron pa. Ay, ang ganda ng anak. Wow. Ay, baby. Tsaka ito oh, yung mga inano pinapagit natin Umubo buhay siya, oh. baby. Yung mga pinapagit natin buhay Ayan oh. na nga. Mother plant kasi yan. Yung Yan, witchy-witchy mga ah. anak na naman siya. Ano sabi ko, witchy-witchy? Where's the witchy? Yan, witchy-witchy. Witchy. Where's the witchy? Where's the witchy eye? Kita mo? Witchy. Ang cute naman ang lakay ko. Tingnan nyo naman yung ano. Ang lalaki pero hindi ko na maabot. Grabe. Taas. Witchy. Nagagandahan lang ako nito. Papa, ilipat na natin to. I-propagate natin to tong ganda. Para dumami ha. Ito oh. Tingnan mo to oh. Ang ganda. Ang laki ng ang ano ng mga ugat oh, healthy oh. Kita mo? Okay. At yun na yun. At tignan nyo yung ano guys, yung situation ng Typhoon Hener. Hindi naman masyadong malakas dito sa amin. Oh, di ba? Ang linaw naman ng dagat. Nang bagyo na tumaan eh. Oh. Ang ganda no, ang linaw ng dagat, di naman siya magalaw. Ang linaw-linaw, parang ang gandang mag-swimming diyan, oh. Ang ganda, oh. Di ba? Washi-wishi. Yan. Marami pang ibang mga tanim dito. Di ko pa naipakita yung iba eh. Nasa singit-singit, nasa ilalim. Doon pa sa dulo, di ko na ipakita. Basta't nakita nyo yung ano, mga nakatumba. Yun na yun. At dito ay busy. Nagpropagate na siya guys ng kanya. Say hi. Hi everyone. Hi everyone. Enjoyin natin ng mga plants. Hi everyone. Very nice. Dito pa nga may papaya pero iti alisin dito dahil kung hindi natin alisin to, makikiagaw ng sustansya ng tanim. Kasi yan, Yung laki na ng tayo, yung para dyan? Giant na? Tycoons? Ay, ang tawag dyan? ano ng pangalan nito? Nalimutan ko na. Ano para dyan? Laki na? Oh my God. Pawis ko. Ala, ang laki na nila ni money plant. Naging puno na gyud. Ala, mura lag ka majingking ni atong gitanom na ako bites. Ala, mura na kahoy, punong kahoy. Ala ka. Oh my God. Look at that. Oh my God, tingnan mo naman ang dahon nito. Look at this, very big. Oh. Wow! Look at that. Halika dito. Nasaan na yung pinopagate natin ganito? Doon. Doon sa kabila doon. Yeah? Sa dulo. Magpaalam na tayo. Masyado nang mahaba. Yeah. Okay guys. Thank you for watching. Nag-update lang kami dahil nga itong bagyo ay napakasalbahe. Talaga namang inihulog niya yung mga nasa yung nasa elevated na parte, yung mga tanim, tapos yung iba natumba, ganon. Wala namang grabe. At you know guys, o nga pala si Ma'am Lolit, si Lolit Almeda na laging nandyan, up to date siya na nanonood. Ang tinanong niya sa akin, bakit daw walang bagong video? You know, Ma'am Lolit, busy, sobra. At saka, you know, maraming mga bagong pinagkabisihan.
Kailangan maghanap buhay, Ma'am Lolit, dahil ang mamahal na ng mga bilihin. Mabuti sana kung may kita tayo dito sa YouTube. Wala naman. Okay, so ganun lang guys. Kung ano, mag-update lang ako yung mga importanteng video na lang guys, ha. At para tayo magkita-kita. And then pag nag-live, i-announce ko naman sa Facebook para magkita-kita tayo. Ganon, magsagutan tayo sa by the live streaming. Ganon, ha? At yun, ganan lang natin ang buhay. Huwag nating masyadong pansinin yung mga mabibigat na naririnig dyan sa online, like for example yung mga cases ng mga kibuloy, about kwento ng mga Alice Guo, at nakakahindik balahibo yung ginawa ni Kibuloy, no? Ang dami, 100 plus na yung nag-report ng reklamo na yung child abuse, at saka yun nga, kawawang mga bata, inosente. Pero huwag nating, kumbaga, makinig lang tayo ng balita. Siguro maybe sa umaga alamin natin, kailangan din natin ma-update, pero huwag nating i-concentrate, i-focus doon para hindi tayo, kumbaga, hindi tayo kuha ng, kumbaga, maano ka, kung sa isda pa na nabingwit ka na, nandun ka lang nakaupo at nanonood ng news, at ikaw ay magbabad, bad spirit na, dahil lagi ka nang nagmumura, lagi ka nang galit, dahil nakakagalit talaga yung mga nangyayari, di ba? Nakakagalit guys. Kaya ang advice ko lang, chill lang tayo. Okay? And thank you for so much sa lahat ng support ninyo guys. Thank you so very much. Thank you very much. Hi. Hello. Okay, bye bye. Thank you. I love you guys.